Sige, alam amin dahil talulupo mo dinan. Bunagam amin nun. Kano di ka pakpakita dito yun. Uray awanti kikita no kasta. Ay may payang mata, may babae na nagana mo. Nad, ingkag kapin. Nagtaktisaran wangan, di ka mala bumangunan. Dati ka magkaya, amang kapit at tingay ayaban. Silpong ka la silpong. Tabigbiga nga papasabat yung mga tao, nariring tao. Gungot-gungot kayo man eh. Yung ka kumapay mo nagkape, sa kagsilpon, hangarita kang kanan tukubraan, di ka makasasawad ta. Init na karati vlog ko. Baglag nga, wamat, gana pa di, talong nga tahunin, di ka magpulos nga, kwa, makaasawa di ta. Baka latati, kwa, uyawon ta kapayan. Pero maraman nyo pati panagbahak mga kuwangot tayo. Bigbiga. Pwede mauma kayo niya nga kuwan, mong pakpakan kanya ko. Magbuisit ang araw, tatatarot pa ng kangkantsaw na kanyam. Pag kumauno, kapiti pasaba yung natimplang ata mo lagkawan. Bali, tumalawak sa latang. Eh, tumalo ka. Kanayon lang kakastang nga, bigbigatin nyo ti tao nga kuwa. Sige, alam amin dahil talulupo mo dinan. Bunagam amin nun. Kano di ka pakpakita dito yun. Sabi nga, kanayon. Ay babaeng pa'y tinagana maon. Bakong kunada pa yun. Alamot takas ta. Sulap kubrang ka ta. Silpong. Dahil lang ang luklukon. Yung uray awanti kikita no kasta. Ay may payang mata, may babaeng na nagana mo. Talo tayo lang aron nagkakatwang kasta pay kubra yung idak pay ayating nga anak yo. Ay ayat yung dakang, hindi sulap kubrang data silsil po na nga o may rapin mong ubran. Yung tumalaw ka rito, ialam amin ang lulupo mo. Alaka talaga man ang lulupit ko. Ano, di kami may babay nga, sulat yung kanang nga, bagbaga, tatababaan. Yung pay kaya tato tati kadwayo dito yung kuha gararabit kantek. Basta panahon ni bay tao. Ato ni gawit pagtalahon na kardaman oy. Barbarwang dayo. Talawa ka. Bahala nga ito nagbiyak yun.